0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Sumali sa Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpleto address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1,000,000 piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? wow, ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for GTI Fair Trade Permit number FTEB 114574 series of 2021. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Pasado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Inihahatid sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kaibigan, kayo ba ay may problemang pangkalusugan na halos hindi na gumagaling at pabalik-balik lang sa pagamutan? Tulad ng sakit sa puso, sakit sa baga, asthma, skin disease, pangihina,
walang ganang kumain, masakit ang ulo at nagsusuka? Alam niyo ba na ang lahat ng sakit, bata man o matanda, ay dahil sa malnutrisyon, lifestyle at environmental pollution? Kawalan ng pagki-cleansing. Ano pa ang hinihintay natin? Magpa-cleansing na sa Ninis Wellness Center dahil ang lahat ng sakit ay kayang labanan ng malakas na immune system gamit ang mga supplement ng Ninis Wellness Center. Tonyo Palema, taga Ginubatan Albay. Kan maghilang ako, nagpa-detox ako digdiki doktora. Kan mga siguro, anong na taon na nakalipat, ang hilang ko tabi, 5 kahilangan. Siyempre, maluya sa buhay, grabe. Lalo tayo ako pagkagulapay. Pagkatapos detox ako ni doktora, tinawan ako kay mga bulong sa isang bulan. Ininom ko ito gabos. Ano yan? Luy-luway na nag-rise. So, lawas ko, balik sa sigla. Tagkod mo niya na panahon maray na. Kaya lang, mga aki ko nga nagre lang, di ko man dinara. Kaya ako lang tabang sa si doktora na yan. Kaya lang kamo man, mga kaparehas kong may edad na, nakakamati ka mo kay mga kaloyan sa lawas, mga hilang. Pa-detox na kaulig dito. Para po sa inyong mga katanungan, huwag mahiyang tumawag o mag-text sa ating SIPA number 0908-113-7618 o bumisita sa pinakamalapit na Ninis Wellness Center sa inyong lugar. Ang Ninis Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Sa mga taga-Rinconada area, ang NWC ay nandyan sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa lungsod ng Naga, ang Ninis Wellness Center ay matatagpuan sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin daig magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Api de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Eric Peralta Reyes, kan Barangay 20, Legazpi City. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number 1. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Mga tugang oras niya to, alas 10:38. An oras hatod sa Indokang. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gene Kapitan, kayang-kaya mo yan. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. It's time to chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ferrex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip.
Mag-Pharex B Complex Daily. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po sa Saint Duga Boss. Welcome sa yung programa. Aramon niya itong unyang pong aldaw na inin Biyernes. Petsa 9 sa bulan po kan Abril 2021. Deklarado official holiday, araw ng kagitingan. Para iparamdam sa tuya, mga tugang ang isog ka mga kababayan natong Pilipino mas kinadaog durante kan panahon kan tiyempo hapon. Iyon is the fall of Bataan. Okay? Kaya sa mga kababayan nga to, sa mga veterano, salamaton po tabi sa indong sakripisyo sa pagpunyagi na kami ma-experience namin pagiging malaya. Yeah. Kontra sa mga dayuhan na nagsako po sa to. Alright? So naman po sa mga katabang-tabay na to, good morning po sa Girari. Ako po sa inyong likod, Mardela Daingiba. Sanit sana! Pero tiyan, iriba na po kita hanggang alas 12 ni pagkaudto. Siyempre kasarabay po dyan ang bulos kan informasyon, mga istorya hali po sa luwas. Sa pagikan Mega Force Patrol na padagos na nangangalap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa manuha na sinupukawan ng mga turog sa pansitan. Yaon dyan mga tugang sa 3rd District. Pading Jimmy Nasalita. Duman sa 1st District, nakaprangkisa pading Jomar Bien. Mantangyan po sa Daraga area. Sa Banwang Sutil. Yan po dyan ang Tito ng Albay, Renz Luna. All Albay District, Kasinsan, Southern Part, ka mga barangay sa Legazpi. Yan po dyan si partner Alar Mario. Digdiman sa Legazpi Port District, padagos po ng alag ng mga impormasyon naglilibot. At po yung pag-iriba dyan, ang babaeng walang pahinga, Ans Galero. Siyempre kasabay si Henry Boy Matas, tuya pong piloto sa mobile. Duman sa Regional Center site as in sa Northern Part ka mga barangay sa Legazpi, kasabay ka dyan ang sa tuyang The Flash. Luwens Bursi Marcena. Sparring partner ni Direk pag-abot sa mga karinderya. Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Happy birthday kay former PCL President, Board Member Alan Ranyola. Happy birthday, Tabi Board. Siring man, sa tuyang pag-iriba sa Kabalikat Civic Comfort 30 Chapter, diyan po Santo Domingo, si 43032, si Fire Officer 3, Reggie Balasta. Oy, good morning po dyan sa indo sa Bureau of Fire Protection. Siguradong day mapabaya yan si Reggie, mapapansit iyan. Tapos pagkabangi, 5'6". Happy birthday, sir! Bueno, mga tugang, diretso na kita sa mga istorya ngayon pong aldaw. Technical side, kasabay niya to siyempre si Ronald Baldo, 2022. Yan man sa DCGB Social Media Department, ito yung mga IT, sa katuwang ta. Sina Adin Laad, at saka si Richard Astor. Duman sa Production Assistance Center, ang kagandaan ng sound. Nag-iisa yan.
Angel Mustasa. Bueno, without much ado, mga kapatid, aramon ta na, magki-update kita sa COVID. Ha? Diyan po sa luwas ta 16 na naman. Pirado ang kairasan kanal ba ay mga tugang ngunyang pong panahon. Resulta ini kang mga tinest kasod ma ngunyang po pigluwas. No? Okay. Ans Galero na sa linya. Ans, good morning. Yes, Marina Aga, Good Sir nga Mar. ba? Ha? Good nga ba? Hindi. Lagi na lang ganito. Parang di nagsasawa ha? Ayaw tayo tantanan. Hindi tayo tinatantanan. Okay. So, pira ang nadagdag sa Bicol Region as of result kan laboratory. Yes, Sir Mar, sa mga na aldaw, medyo buminabadelan sa kumpara kasod man na 60 plus ang nagpositibo. Ngunya, nagbabay nito 49 sana na-rehistrong kaso ng COVID-19 sa Bilog na Kabikolan. Okay. 11 kainian sa probinsya Kanalbay, sa Giraray, anom ang nairehistro sa syudad kan Legazpi. Tigsararo ang ginubatan Ligaw City asin baka kay Mantang Duwaman ang nairehistrong kaso ng COVID sa Banwaan kan baka kay Albay. Ang highest naman ngunyan, iyon naman ang Camarines Sur kung saan nakarehistro sindanin 24 na kaso kaini, 11 ang Naga City, mantang so nagkapirang mga LGU, nakakuha man in na tigsararo o kaya tigduro man na kaso ng COVID-19 ngunyan na paggaldaw. And sa Giraray, nakapagrehistro ngunyan ang islang probinsya kan Catanduanes asin nin Masbate. Tigsaro man sinda nga Nasingita na naman sa mga isla. kaso. Yes, igual Diba, naman. despite of grabe ang paghigpit kang Catanduanes, dahil basta-basta nagkakalaong duman, still may pumasok ano. Ano daw ang Yes. history kang exposure kay ini? Is it Depa. duman lang sa isla or may nakauli na nagpalusot? Yan ang dito araman pamaaraman natin, sa Okay. probinsyang Sige, isla. basta ngunyan, igwang record na saro naman. Yes, tigsaro so Catanduanes, Caramoran, tapos Masbate City. Ayun, okay. So, paborito kong probinsyang kadakol ng mga seafoods. Sam. Siyam sa Sorsogon. Yes. Pangyari. Dito Sorsogon kay City. ang Sorsogon City, tigsaro so Grabe Pilatos, ang Sorsogon Bulusan. City, adi? Na nganganaan ngunyan sukam surboda, Sorsogon palit-palitan lang sinda. Iyon. Kaya sinda, pareho silang nasa moderate risk, di ba? Yes, oo. Ang Kamsur and ining Sorsogon. Maray pa so Albay na hali duman. Jolo, Sa pagirang dos ba kasabay so Albay adi. O are nga nita pag-review agaro ay dayon nga inali binaba nasa low risk. Yes, oo. Ayan, okay. Tapos ligwa man digding tulong classified as others. Mhm. Ang resulta ini sa San Jose, Bulacan, Quezon City, tapos San Juan sa Metro Manila. Ayun, oo. Kasi naguruli ba niyan? Eh. Yes, napera kaya tabi, Sir Mar, na 49 positibo ni kaso ni COVID-19. Mhm. Sa Roman na nagadan sa probinsya kan Camarines Sur, Mhm. and say probinsya kan Sorsogon, tabi Sir Sorsogon. Mar. Okay. Oo, and susunod din sa ipinaluwas na abiso man, kan Sorsogon Provincial Information Office, nagluwas na gikan ini sa Banwaan kan Castilla. Castilla Sorsogon. Nako. Yes. May recoveries ba? Igo kitang 35 recoveries. Ay, mariman. Igwa man na igwa man na naka-recover. Ha? Yes, and good news ini for Camarines Sur, 12 sa inda, 16 man sa Naga. Ayun, very good. Okay. So yan, Sir Mar, ang total na kaso takan COVID-19, 5,789, mantang 710 man ang aktibong kaso ng COVID sa Kabicolan. Mientras tanto, sa iba nitong baleta may koneksyon sa COVID-19, nagtutubod si Congressman Alfredo Pino Garbin Jr. kan Kubico Party List na dapat talagang pag-adala ni Marhay ko niyan kan matsukuya mga otoridades pansulod partikular na kan DOH asin na Food and Drugs Administration ang paggamit kan pigtutubod ng bulong na nakaka-treat kay ning helang COVID-19 partikular na ivermectin. Yes, sa pagkikipag-uron tabi Sir Mark and DCGB News kay Garbin sa iyang sinabi na although nga ni ng mga teorya nagpapiling na mga statement na nakakatabang ini sa lawas kan tao para ma-immune kita kontra sa mga helang siring na sa nagkaining COVID-19. Nagtutubod na kongresista na dapat pag-adalan ini maray tanganin na wala man in adverse effect na maidara ini sa mga tao in kaso man nagamiton ini digdi sa tuyang nasyon. Roger. Inangkat ng pahayag na kongresista. Ang bulong yan, mapatunayan based on clinical and scientific study. Talagang, that's a breakthrough dahil
baratong drugs, a repurposed drug that has been there in existence for the past 40 years, humans na pala nito. The theory is, it fights your parasites in your body, kasama yung sukulati mo, and then it gives you a better immune system to fight COVID-19. So, bakit ito so epekto kang ivermectin? But the best way really is to observe the proper protocol like wearing masks, social distancing, and make yourself healthy. Mantang wala pa kitang bakuna. Sagot niya na sinabi ni Gabi na dapat maski na nga ni nag-aabot na ang mga bakuna para sa mga health workers sa siniba sa Metro Manila, dapat na magpasiguro man kiraray kan health protocols. Roger na. And tabi, Sir Mar, sa tuloy mga istorya may kinaraman sa COVID-19, Ans Galero, DCG. Thank you very much, Hans. Kaya dugang yan po ang pahayag kang ako Bicol Party List Representative Honorable Pido Garbin. In connection po kayo na ivermectin, no? Na sa kunyan talagang pinag-uurayan na, malay nyo, yan ang alternatibo na mas mababa ang presyo. Kaya ang sa indaman na pasiguro, dapat siguro ko na talagang okay yan. Including adalang kimaray, effectivity, yung efficacy plus yung adverse effect, kung ano ang mangyari sa lawas mo, because what you are taking in is bako man direktang panlaban talaga sa COVID, kundi pwedeng makatuwang dahil ang talagang pinaka-purpose kaya ginibo yan is para halion sa mga parasite mo dyan sa imong lawas. So sabi ni Congressman, baka ngaya kung ano yan, magadan sa mga taman mo dyan, makusog ka. O, yun ang epekto. That is not yung final na ano, kundi ngunya magayon ta pigaadala na, no? Magayon ta nakaigwana po nin marka, kumbaga, namantsahan na, ha? Sa FDA na di pwedeng basta sa nait sa pera ini, mga tugang kundi dapat na tawan ni magkakanigong atensyon. Di ba? Because may mga claims sa iba-ibang bansa na ginagamit niyan, and accordingly, nabulong sinda. Including sarong congressman, nagsabi na nag-take siya, nabulong siya. Ay, bako man po maraot na pag-adalan because, sabi nga ni, magkaikuha ning ano yan, ning pagkakataon na makakuha nin alternatibong bulong ang Pilipinas na sarong pobreng nasyon na day po nin kalaban-laban duman sa darakulang mga nasyon na kinupo na, kumbaga kinabig na. Napumpasa na ang gira, kinabig na sa 85% ka mga bakuna. O di, kita nakalinya. Kung nabutong kita, iyo. Kung day-day, maringanita. Ano yan? May COVAX facility, di ba? Yung donasyon yan, may nakaabot sa tuya. Nainot ng ngunyan na pigtudukan mga tugang sa mga frontliners. Pagkatapos sa mga nagkapirang senior citizens sa Manila. Ba't kung wala na COVAX, di narimati kita, di ba? So at least naghahanap po ni mga paagi. Remember, kanakagi nga ni pigadalan ang epekto kang ining ano ni virgin coconut oil. Pati tawa-tawa, di ba? Pigadalan. Pati so lagundi, pigadalan. Because mga bulong ini na alternative medicine na pang-respiratory, di ba? So itong ivermectin kakaiba naman. But then sabi nga ni, kapag pinag-miskla na yan ka mga doktor, may nakakapira po ng mga properties na nakakabulong sa particular na helang. So, adalan po yung kimaray, and it's good na maging ang WHO nagkakaigwa ng pagpapahayag na dapat magkaigwa ng clinical trial, tangani na masiguro ang efficacy and then yung bakong dakol na adverse effect. Manungod po dyan sa nasambit na medisina. Okay? Bueno, dagdagan tayo istorya. Ali dyan sa luwas. Pading Jong Arbian. Ako, igwana naman sa Bakakay, Padi. Please kami, Padi. Salamat, Padi. Tuludig din sa First District. Ang nagpositibo ko niya daw. Okay. Saro sa Bakakay, pero dahil pang pigtaluwas na informasyon ng lokal na gobyerno kan Bakakay sa nagpositibo ko niya daw. Pero kasod, nagpositibo man baga saro sa Bakakay. Oo, taga-poblasyon. Taga Barangay 8, okay. Poblasyon. Saro itong 51 anyos na babae, housewife. Ang contact siya ni 5414. Si 5414, sarong 57 anyos na babae na taga Barangay 1 na nagpositibo kang Abril 1.
Tungo niya daw na nagpositibo, pigalaw tapan informasyon ali kay Mayor Dinky Romano. Pero dahil tapan ako ka, siguro taod-taod lang tabi pa din. Okay, sige. Tabako, tunga na naman na nagpositibo. Apuwer kan 5 kasudma. Nako. Ang nagpositibo mo niyan, sarong 43 anyos na lalaki na taga-barangay Divino Rostro, kay ining sintomas. Ayun. Daing travel history sa Luwas Canalbay. Yan yung pinsasabi ni ni Barkadang Jill na mulato. Nang kalaman kanya ako nasa laog. Baka Yun wala nga, sa eh. loob. Ako sa laog kaya dapat pasiguro kita. Nangyayari, no? Oo. Sa Susarupa, 59 anyos na lalaki na taga-barangay Tagas Tabaco City. Naglilang inikan Pizza 3. Wala man na travel history sa Luwas Canalbay. Bata na kansarong simana, naglibot si Mayor Crisil, na-discovery niya, hindi na nagpipirismas sa barangay. Iyo baga, dahil na, kaya nga ni sabi ni Mayor, kamura sa na magsirita. Para sa tuya maggabos ngayon, dahil ka mo matakot na magsita. Kasod ma, gabos man itong 5 tabi pa rin, dahil travel history sa Luwas Canalbay. Medyo Suduwa, taga-barangay Panal, sarong 43 anyos na lalaki, 32 anyos na babae. So, Saro, taga sa barangay San Carlos, 44 anyos na lalaki. So, Saro, 70 anyos na babae, taga-barangay Barangawon, 19 anyos na babae man, taga-barangay Barangawon pa so Saro. Inian may duwa, ay ning duwa, an may close contact ini, kan nagpositibo naman dati. Pero kabosin dahil dahil history kan travel sa Luwas Canalbay. Kaya nga ni nakasabot si Mayor Crisil Agmanluistro Kasurma. Sabi ni Mayor, the enemy is already inside our territories. Niyo yan ang medyo makangalas dyan kung paanong nakapasok. O nina, ngunit na daw pa sana, kaurong ko si Mayor, nahadi talaga siya, kadaklang kan mga ini, so kasunod man na nagrulungasan na dakulon, kung sungon niya, so duwa magkatrabaho. Gustong sabihin sa opisina na dali. Iyo, may sarong pastor. Sige baga ang pastor na nagtataram sa tayo ng simbahan. Kaya, makatakot na ba karena yung mga followers ninda, may magpositibo man. Iyo, Ang COVID niya, yaon na sa lawag sa harong. So iba man hindi, magkere-riba sa harong. Yaon sa workplace, yaon sa harong, yaon sa palibot, yaon sa mga tindahan. Iyon nababanggit na ni Mayor na makahadit. Okay. Now, sa sitwasyon na yan, may panibago na directive ang alkalde in connection sa pag-heightened kang seguridad dyan? Ang direktiba niya, pinaluwas before pa kaini, one day before. Ikuha na siyang direktiba na nagpapakusog naman ang kan mga patakaram. Pero in relation mang giraray, duman sa mga pinaluwas kang IATF. Pero walang kilokal, may date man sa napigbago. Ang sabi ka ng alkalde Kasubago, ang problema ngayon sa sitwasyon na ini, bako naman gobyerno, sutawo na. Yes, precisely. Sutawo na talaga ngayon, dahil nga, may tinawang hintlo. May mapakatanduanes. Okay. Dai pinalunad, dai ka negative. Sarong question na kan alkalde, paano nakanto sa tabako sa Manila, na mapasiling sa katanduanes, na daring papeles. Correct. May problema nga ito sa checkpoint. Ikadua, itong mapakatanduanes, kanda pinalunad, nag-count sa karinderya, duman sa Luwas Campier. Naku. May duminulok na babae, pinabaka ng negative result sa kantidad ki 1,000 pesos. Jesus Mariusi pa daw. Inaprobitsara ng sitwasyon. Ikanta na sa nangyayari ng aran mo, 1,000 pesos, igwa ka ng negative result. Ginamit, naglunad giraray sa ferry boat. Marisa na na-discovery na peke. Ayun, Kaso bago ngayon, nalawag ka pa sa naligdiho, malunad. Nakakatulos. Result mo niya, biglang may result ka na. Yan. Na-discovery peke. Okay. Igwa pa,
may na-discover man na malunod man sa Katanduanes na peke naman talaga ang mga darang papeles. Gusto sabihin, may mga pasahero na haling Manila na pigpapabakala na mga peking negative result sa biyahe. Yes, aha. Siyempre, pagkabot sa checkpoint, makakalusot na may negative result. Iyo, taday man... So, pero na-discover ka, midbig kang nag-check, so nagpirma. Yan, aha. At ang ngayon, posible ngayong napirma niyan niya ni Doktor, na si Doktor Ruto sa Katanduanes. O paano ngayon napirmanan? O, fake pala nito. Ayun, oo. Marita, kunyan, marita naka-alerto man, matibay mo, marikmat man ang mga yaon dyan nagbabantay. Oo, yan, problema, nagnangali kayo ni. Apig ang nalasagan ng alkalde, paano nagpapakanto sa tabako ang mga yan? Yan, baka... Na may mga checkpoint kaya kita? Roger, baka yan sa mga, ano yan, mga nakalusot na nagralaog sa truck. Pwede. Pwede itong may mga, ang saro sa Makadit, may mga dara ng papeles na fake. Yan, oo, yun ang ano. Ang saro pa, may nagpapabakal, kipapeles na fake, digdi mismo sa tabako, na may pier. Oo, yun ang dapat na, ano, yan ang dapat na masakote. Kaya ang sabi na sa nangani ni Mayor, kasubago sa pagkikipagurong sa DCGB News, ang kaipuan talaga ngayon, kitang tamo ang dapat madisiplina. Hindi nga ngayon, kapabarakalan ninda ito sa kantidad na 1,000 pesos, ilalaog ninda sa peligro, budakol na mga taga-Katanduanes, budakol na mga residente kang tabako. Yan, correct. Yan nga ang, ano, ang marauton dyan, parang iniisip mo lang, so sa diri niya, na makauli. Di ba? Not knowing na mas magiging peligroso siya, pag nakaabot siya duman. O, Dapat kulong pa din. So mga tawong nagkakwarta sa tawong gusto magkauli. Yan, iyo pa. Halimbawa, kung gusto kong makauli. May mga probinsar, mapapakalang kipapilis na fake. O nga ni makauli ka, only 1,000 pesos, igwa ka ng resulta. O ito na, ang ino may kasalan nito. Iyo. Ang ikaduwa may kasalan, ikaman. Nalagbakal. Tabo binakal ka na, ramong fake ito. Seryosin. Ay, Diyos Iyon ang ko, problema. matagal. Pero kung dahil na magigiribukan sa mga fake na papeles, di tayo kinababakala so gustong maguli. Yan kasi ang problema kang advisory and executive orders lang, daing masyadong magabat na padusa. Ang pinaka magabat is community service lang. You cannot even file a case against them. Nagpabakal, ang madako, ay nagdabat-gabat ang padusa kayan. Yeah, dapat may specific. Nagpalsitikir siya kan pampublikong dokumento, tapos pigya ka pa sa health hazard pa ang ginimo niya. Yun, oo. Ini nga, di ba kayo na so nag-araprobitsar man ka na ngaya, samantalong ko nito, total ngayon may pigpabakal na ngayang peke. Siguro dapat ikwaman sinda pinalidad na preso, mapreso sinda. Dapat igwa. Oo. I think may lay, kung istrikto sana, may makukuha sindang lay, may makuha ang lay, ang mga autoridad yan. So pati yun yan tabi, ang problema, na napag-istoryan may kasubago ni Mayor Crisel, so mga tao na daing disiplina, nagipirit na maguruli, budaan mas problema, suminaarap probitsar, na minadirilin siya, mas kaya aram nagdag, illegal ang pikikipon ninda. Roger. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Thank you very much for Jomar. Yan po ang mamundong pangyayari dyan, ha? Sana, kung siya nagigiriwa ka mga litsi, mas ka mo pumurundo na ka mo. Igdadagit nindo ako, ha? Tapos ito po na mga kababayan disiplina lang. Sabi ko nga ni ka nagkaagi, ang mga tunay na frontliner kita ng mga tao because kita dapat na blumang ka kan virus na di makalaog sa harong ta, di makalaog sa workplace ta, di makalaog sa pag-iriba ta. Di ba? O yan ang pinaka-the best na dapat nagibuon ta. Ang keyword is discipline and respect. Di ba? Ay, Diyos ko doy. Stand by, Lowens. We will be back. Makalis lang ka na. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:03. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras.
Nag-apilar ang Food and Drug Administration sa Department of Health na kung pwede day nanguna ipadagos ang pagtaonin AstraZeneca vaccine sa mga persona na may edad 60 anyos pa itaas. Sinabi ni FDA Director General Eric Domingo na mas marahay kung halato na sana ang mas malinaw na ebidensya as in mas malinaw na giya hali sa eksperto as in World Health Organizations. Base sa pag-aadal kan Europa, nagkaigwanin pambihirang blood clot sa utak kan ibang persona matapos matudukan nin bakuna hali sa AstraZeneca. Yan ang pangalas 11 bareta, haligdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang Bicolano Oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang Rexidol Forte. Lakas banat sa bagha, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte. Lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga derechos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. United Home, bahay ko to. Protektado ng United Home. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Lonely, napaka-lonely. Wala kong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay! Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa.
Ako si Diabetes. Sisirain ko ang iyong katawan. Ako si Hypertension. Parati kong papatasin ang iyong blood pressure. At ako, si Heart Attack. Papadaliin ko ang buhay mo. Ako si Doc F Minerals. Pang-iwas sa inyong lahat. Pag may Doc F Minerals, parang may sariling butika na ang bahay mo. Doc F Minerals. Doc F Minerals. Doc F Minerals. Mabibili sa lahat ng mga Big C centers nationwide. Sa bawat bili ng Mixed 10 Coffee Box, may libreng 10 Mixed 10 Capsule with Duke F Mineral Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigsistore.com, thebigsc.org, and the Big C centers nationwide. FDA approved. Mixed 10 Capsule, 20 pesos lang SRP. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1,500 for 25 Mbps. Fiber X 2,500 for 75 Mbps. Fiber X 3,500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4,500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7,000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge, your fiber internet now. Sumali sa Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpleto address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilagay, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis, konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy, kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy, kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw.
o ganito? Matapat naman na 3 electric fan, bro. Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Post mo yan, bro. Post mo yan, pre. Pray until something happens. Push. Di ba? Okay. Good morning po, Giraray. Sa mga tabangan tabay niya to sa tuya pong second round. Kampag-iribanan ta. Okay. Hello kay Primo Bea Bilangel watching from Paco, Manila. Oy, ingat ka dyan, tabi, Primo, ha? And siyempre si Agnes Lianeta. Good morning po, Sir Mar. Pakibati po sa happy 60th birthday. 68th birthday sa papa ko, Silverio Lianeta. More birthdays to come. God bless po. Thank you po. Always listening from Anislag, Daraga. O galing kami dyan sa Anislag kahapon, ha? Good morning po sa inyo. Nagpa-share kami dyan sa Longabelas Kalikasan Farm. Hello kay Sir Marlon at saka sa Lakay Group, ha? Na tumutulong para magkaigwaning kaaraman ang mga kababayan niya to na magtanom ng organic, asin maggibonin iba pang mga lakdang na mapangatamaan ang kapalibutan sin magamit ang mga bagay-bagay na minuklakan mahal na Diyos. Na ba kung pag-abuso kundi para mas magdakol pa nga ning dakol makinabang. Yo. Okay, bueno, mga tugang, tawad ang istorya kayan. Dagdagan tala ang mga impormasyon ali po dyan, mga tugang sa luwas. Luwins por si Barcena, nasa linya na. Partner, marinod to na. Let's go in. Salamat abi, partner Mar. Padiit-diit ng pinagtatrabaho kang kontraktor an malubak na parte kan Purok Uno kan Barangay Buyuan, Legazpi City, tabi partner Mar na parte kan Road Improvement and Concreting Project kan DPWH 2nd District Engineering Office. Ini anano parang kan DCG Binyos na kung sa isabi partner Mar niralaga na naman nin mga maliliwanag na ilaw na mga street lights at mga dating madiglom na parte kang Puruguno ka nasampitan ng barangay. Kung kaya pagkabanggi maliwanago na sa nasampitan ng lugar, poon digdi sa may boundary kan Buyuan Bigaa sa may Sitio Israel kan Bigaa, sa kudigdi sa may pasiring sa dating arong na dating kapitan ni Caso Perez. Sa ngunyan tabi partner Mar, mahihiling na medyo bako lang talaga 100% ang pagpurupok na sa pagtatapos kan proyekto. Pero may mga nagtatrabaho man, pero garip pa pitik-pitik sana. O takon matatandaan, inexplikar man ini sa DCGB News ni Richard De Los Santos ni Richard De Jesus kan 2nd District Engineering Office ang tagapagtaram kan DPWH dyan na 50% man talaga ang capacity mo niyan kan pagtrabaho dahilan kan COVID outbreak. Alagad sa presente, iyungan nga ni may nagtatrabaho. Alagad ang problema, may mga nagkakapirang mga kanaldigdi na dahi pamantarapos. May man lamang nila ganin mga precautionary signs, mga yellow warning, tangani ng dahidig di makabulsot ang mga motorista, kundi in kaso dahi pamilyar sa lugar ang mga nag-aaragi di tailing barangay na initabi partner marin barangay road na ini pinag-improve ninda. Saro na ini sa alternatibong paagi kan mga hali sa First District asin sa mga taga-barangay Padang na gusto magpadaraga albay na dahil na maagi sa Legazpi, lalo na kung rush hour, dahilan tadigdi, mabulsot na ini, kung bako dyan sa may matnog kan daraga, o dyan na sa salvasyon kan daraga pasisiring sa Kamalig. Diyan kami nag-agi kan, pasiring kami sa Kawakawa. Kagaya ng lidong dyan kami buminulsot. Correct. At sabi nga ni, kan, igwa na yung alternatibong pwedeng maagian. Kaya lang, mariklom. Oo, maliwanag na. Maliwanag na, kundi
So mga dapat na mairahay da ipa. So mga dapat na mairahay da iba, tapos gari manggiraray laganan, garo manggiraray sungkaan, antraan, tinampo, ta. Inot na baga so pagbudak, aliyo nonon ini, masarong tao ng ginudak ini, di siyempre taralag tagtig di pirmihan mga auto mo na mga nag-aragi. Sa nasambitan ng lugar na Yan ini. pasanan sa buyuan. Sa Kung buyuan mo sa pasanan. ininutan, mas matindi. Oo. Mas matindi, Para lalo na kang dyan. garo kang nasa Pampanga. Oo. Para kang nasa disyerto. Pero papadiyatubo. Ay, nako. Okay, sige. Roger, tayo ang presenting sitwasyon tabi, Partner Mar, na aloy ta ng pinagmumurumasdan. Sana inutan na ining ibinarita baga, kan bago magsimana santa, ti pariparoy ni Pipienre. Ayun, isusarot na sa mga nariparo ta, may nagtatrabaho man kuta, alagad, papitik-pitik sada, apisar kayan, bulad sa nang nakalaag, wala man lamang ning cautionary sign. Ay, sala. Ala talaga. Mhm. Roger, yan ang katotohanan. Ako po si LBB. Walang personalan, trabaho lang mga amigo. Rescosar. Bueno, Renz, muna nasa linya man. Renz, please come in, Renz. Yes, maray na ito tabi Sir Mar, sinamaray na odos to mga parantabay para sa madugan niya mga bareta ang minabot na digdi sa banwaan ng daraga ang sanggatos na sako ng chicken layer feeds para sa gabos ng mga at may ataman na manok, mga poultry. Digdi sa palibot kan banwaan ang naunambitan ng sanggatos na sako ng chicken layer feeds hali mismo sa Department of Agriculture Regional Office number 5 sinmagin man sa Provincial Veterinary Office sa Pamayo. Ay, subahugon kaan. Naitaw ng inot. Nainot na? Nagtao na nga ni pati ba? Organic chicken yan? Roger. Ay, yung mga chicken na pinanao, ano? Pinanao. Yan, babagon mo na ka. Yan. Ang sunod ka na bahog, mga daon na sana. Roger. Baka. I-stabilize muna sa ano. Aha. Kaya may feeds yan na ano. Pero sa sunod ka, ang daon na. Roger. Okay. Sanggatos na sa Kotabi Sir Mar, ipapanay na si Gabos ng mga poultry owners, magin man sa mga sa radikato nga mga parata manin mga manok hindi sa palibot ka na banwaan ng daraga. So mga tinarawang beneficiary garo ang kaitong kunyan sa mga organic chicken. Roger, tapos sa backyard sa naman. Roger, tapos kasarabi man tabi di Sir Mar. So nagkarapit ka rin ka man nakaanging bagyo. Isip yung bagyo pa. Bagyo, tapos ining livestock rehab program. Yan ang magiging beneficiary kaya isang gatos na sako yung chicken na layer feed. Yan. Sinabing layer, tanganing magbunay. Dahil pagbahog yan sa para pagmambulang tamababakla ang manok. Roger. Pag-online sabong na sana. Iyan design yan para magbunay ito. Roger. Kaya yan ang pangbahog. Hindi pagbog yan sa tandang, mababakla yan. Magkutkot at tandang. Nasala ka man ang ganyan, nabahog mo sa pangbulang. Tumanak ng dudulag. Okay, sige. As in, kung makatatan mo tabi, Sir Mar, halos mga nakaaging mga simana, dakul na so mga nagparehistrong mga organisasyon, na mga poultry farmers bagin man sa mga paraoma sa agrikultural na aspeto digdi sa Banwaan ng Daraga dakul na so nagparehistro digdi sa Municipal Agriculture's Office. Kaya ini man ang saro sa mga pinag-aasikaso kanaw ng bitan ng opisina na matawanan man halos gabos na benepisyo ang gabos sa mga paraoma. Enot na nga ni Kenny bago kayo isang gatos na sako ng chicken layer feeds. Enot nang nagtaoma ni na asistensya ang Department of Agriculture sa mga paraoma nagtaon ni mga libreng binhi. Magin man nainot na sa mga ekipahe na gagamiton man ka na mga paraomas kan man lain-lain ng mga Farmers Association digdi sa palibot ka na banwaan. Dakula man ang pasalamat kan Municipal Agriculture's Office sa pengen ni Madam Namel G. Matusinos na naging tabang na tinao kan Department of Agriculture magin man ang gobyerno provincial. Ang bilibin ako niyan sa Daraga, aktibuhon ang mga nasa agriculture. Roger tabi Sir Mar. Di ba? Kasod ba nakaibanan ko si Sir Edwin Ribangcos? So, matindi yan. Matindi yan sa kaibanan niyo naman sa ano yan? Sa Anislag. Agricultural Technologies. Oo, yan. Karna Edwin Ribangcos. Nagpara-programa ba gayan digdi si Sir Edwin kan itong ATI nagpo-programa pa digdi?
Aha. Oh, yan. Okay. Nagkapaturungan ako sa iya kan urban gardening. Ay, madati ba yan? Kayang-kaya. Tapos so, pangtanungan ng mga kamuti. Nagagad ako dyan. Yo. Sa Edwin Bangkos. Ayos, mag-reskusal ka na. Madali na baga? Malay mo baka pagkatapos ni LBB, ako naman ikasara. Mag-inot ka na. Di ka na magparaalat. Dahil naman, matipon nyo na kitang kamote. Okay, sige. Dadami Sir Mar, ano magandagdag na para dito sa Daraga. Rans Luna, decision nyo. Thank you very much, friends. Mientras tanto, si Jimmy nasalita na sa linya man from 3rd District. Pading James, please come in. Salamat, Papa Mar. Maray na udto sa mga paranta by jackpot ng pribadong antigen testing center. Duman sa Agos? Oho. Gurano daw ang porsyento. Wala Baka may nakuha akong istorya na nag-uli. Oo. Dining ano man na papeles. Oho. Ngunyan, sinugo duman. Oho. Dahil naman yung result, pinablusot na. Subject for verification. Subject for verification. Dahil, Jesus Maria Joseph. nagkaroon ko si Chief of Police James Runatay. Oo. Na gabos na natatrap ni dadigding daing balon-balon na negative test result. Tanganing makalaw gan kondisyon. Sa kunday kang test result, pauliong ka, papalikong ka. Nya, gurano ka siguro ang authentic itong ipipresentar giraray sa inda. Basta importante baga, may test result na negative. Iyaro ka itong nag-istorya sa kuya na pagkabayan nindang 1,000, dahil naman inalat sa result, pinabalda na. Hindi ko sanay. O yan, sa madaling sabi tabi Mar, so ngayon halimbawa, dahil kang test result, o paano nga ako sir, anong remedyo tanga niya ako makalaog sa albay? Ayun ka dyan, 1,000. Ayun ka 1,000 dyan. Oo. Doon ututo ngayon, do ka, nasa tuong parte ngayon, kay lira ka na nakasunod. 1,000 ngayon, test. Tapos pag nagluwas sa result, 10 minutes, balik mo digdi. Wala maski negative, maski positive, balik ka digdi. Oo. Ayun. Nakaabot na tabi, Marnin, 850 na individual. 850 individual. Aba. Times 1,000. Aba. Tira na. Dakula na. Dabis. Maray pa kita magbugtak na digdi martikwa. Sa live test na. Dapat yan sa probinsya, ibalik ninda so kunyan dyan. So binugtak nindang rinapunggas kang bagyo. Sa live test na. Tapos ito 200 na. Maski digdi sa live test na papamar, maski 200, pwede na kita digdi. An sa live baga, pwede man sana mag-testing sa live. So mga taga Red Cross man lang. O di magpakuan kita sa Red Cross. Diba kung makaisip lamang si Ma'am Rose na hero, magbugtak Yung lang. may naran mo 1,000, mag-negative, mag-positive ka, mabayad kang 1,000. 1,000, mangyari. O di sa arual daw, makatrap digdinin man sa biyuntang sanggatos, sanggatos mil papa. Yan, nadabig pa, isnak man sina. Yung ano ni Murara, maskita lamang Dela. tubig. Dahil lamang yung maski tubig. Ay, Jesus Maria Joseph. Oo. Ay, nako. Gari napaburanan na patakaran kan border na ano to. Aramon ta daw kung si saya nagbugtak dig dita. Ayos man baga na negosyo. Hindi pa na, private doctor. Pero ano ang kasiguruhan? Yan. Aha. Yan. Nasa 800, to be exact, kailangan ko daw sa record ko dito. Dapat garo, mga araw ka ng mga testing center na yan. Pag tagapasyaran man kan DOH, pag validate kung tunay man. Pwede nga po tagka kanya DOH kung ano ang kasiguruhan ka rin. 835 to be exact, sabi Mar. Jesus! Tapos NCR. 835, nag-positive, 10 sa nag-positive. Pangyari. Antigen test yan. Ano yan? Pag nag-positive, Jim, sa'yo na didara? Ay, di re-repair na duman. Kikonboy na ini duman sa tula-tula. Sa tula-tula. Position ka na eh. Ayun, bala na sa LGU, coordination sa LGU, kung anong gibo nila. Oo. 835 times 1,000, dabis na papamaal. Ay, ayos na. Gari sigang para nga, uli, isa na nga ka mo, dahil ka magpa-test. Tingnan ka mo, 1,000. Ay, nako. Yeah, inda kon ano,
Inda kung ano ang mangyayari, garo mo yan, totoo rulayan pa. Saka baga ang last day kang sa Domingo, ang last day kan ECQ sa Manila. Kung extend do dahil, tingnan natin, Okay, sige. Basta kita, di pwede maglaog na ining negative result. Pero abutan na usa na da 135,000. Maski, Tubig niya. Dahil lamang di kami pipabutan. Ay, boss! Padaray na din. Kaya naman pala, no, in fairness man sa pagdududa kan iba, tabi ba nagdududa na? Garong nga may referral fee nga duman so police. Pura man ibang Ito pala, day mampalaan. Pura man. At nagdududa sa iba na, kira man daw nga antik nga duman kang police niya, at pag-refer nga duman. Maski tubig na yan, dahil kami lamang binabutan. Ay, kairak man kan mga yan. Luga doon ang pulimay na ikaman babamara, ruga ni Mainiton, mabala doon. Natatanaw mo, so pinag-checkpoint mo, ito na sarong bus. Ayan o. Dari, unfight mo ko, kaya uruli na sa nakamaw. Dahil nagaw maglaw, kung dahil ka mo mga Baralik ka mo naman. Baralik ka mo, dahil nga mga turo testing de. Only in the Philippines talaga. Ay, nako. Ayan, mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Mga tugang yung mga nagdang istorya. Hello kay Sir Bob Nakandano. Kuya Bob, good morning po tabi sa imo. Ayan, long time no see. Okay? Bueno, happy listening tabi. Dugang ang istorya, mga tugang, partner Alar Mario, nasa linya. Partner Al, tas kami, partner. Talagang bago na ang panahon mo niyan, partner. Kung kang panahon, sabi ni Dr. Jose Rizal, ang kabataan, ang pag-asa ng bayan, o niyan, iba na. Dapat ang kabataan na pag-asa ng bayan, kung gagabayan ng tama, o dapat gabayan ng tama sa kasalukuyan. Iyo, kaya nga ni sabi baga, kung anong nakikita ng bata na ginagawa ng matanda, sa paisip ng bata ay tama. Roger, tunat sa partner. Tama-tama iyan. Tango yan baga araw ng kagitingan. Ini ang pig-emphasize ko niya na tema kan Philippine National Police, lalo sa Albay Provincial Command, kung saan may kanya-kanya man sindang aktibidad sa kada munisipyo o police station. Kung ano man ang sendang maging programa, may kanya-kanya man silang programa para ma-address ang mga kabataan na ma-involve sa mga tamang direksyon. Bako na sige na sa langon yan ang RML Pero de los Buenos. Kana mga kabataan, bago arong dyan sa 3rd District, na at least ang congressman kan 3rd District na si Congressman Dede Cabredo, ikaw lamang kiprograma na pig-encourage talaga, pigdudoonan ang mga kabataan na ma-involve at least sa pagtanom ng kamote. Uy, may namin takong taga Ligaspi man, mga taga Imalnod, yung Oragon Pinarik Farmers Association, mga autobiskulyo partner. Ayo magayon na Imalnod yan. Taga Imalnod, kasudma, na-meet ko, nagtatanong sila mga vegetables sa siniba pa. Very good. Ang grupong iyang kan Imalnod palan. Oragon Parik, sa sitio Parik eh. Ayo. Oragon Parik Farmers Association. Dapat pangarogan. Dapat pangarogan iyan. Yun na nga na ini, sa lado kan PNP ko niyan, yun talaga ini ang bigatawan doon sa selebrasyon ko niyan, na bako lang kabataan pag-asa ng bayan, sabi ni Dr. Jose Rizal, kundi dapat gabayan ng tama sa kasalukuyan. Iyan. Kaya importante ko niyan, yung mananggad sa pag-observar tayo sa palibot, talagang pero de los Buenos kan mga hominess ko niyan, ang kadaklan, gano'n ay nalapot kan nangyayari, dahil nga naman sa epekto kaning COVID na pagkapugulan man sa indang magpararuluwas, pero at least sa isip lamang, na may tanong sa kaubinesan, na sinda talaga at pag-asa ng bayan, pero kay po manggaray nin leader na magpapangarog sa inda. Sabi mo nga kung ano nakikita ng bata sa matanda, iyan ay tama. Kaya ini magayon,
na at least may nagkabirata man ng mga leaders kita na iyon na naging ganyar sa mga kaubenesa na ma-involved sa mga maray na gimo kasinda talaga ang pag-asa ng bayan. Yan, okay. Yaban mga informasyon ng Department sa lawas, mainit-init na. Alok Mario, DCGV. Thank you very much, Partner Al. Good qualities of a leader, mga tugang set as an example. Okay, di ba? Brigado. Oras nga to, 11:33 in the morning. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gene Kapitan. Gene Kapitan, kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasak. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na... Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? Wow! Ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo! Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for GTI Fair Trade Permit number FTEB 114574 series of 2021. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny. Happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. Symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ando sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali sa Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng kahit na anong Jim's Coffee products na may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre na may pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Sa July 24, 2021, magkakaroon ng preliminary draws kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos each mula Luzon, Visayas at Mindanao at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan may isang mananalo ng 1 milyong piso, 1 million pesos at 100,000 pesos para sa kanyang partner outlet. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for details. For DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2021. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna
na po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to. Protektado ng United Home. United Home. Sipulin Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aray pero di bibigay! Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Hindi ka ba nakakatulog ng maayos dahil sa insomnia mo? Huwag nang mangamba dahil andito na ang pinakabagong kapsula. Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Ang pampatulog mo! Ang pampatulog nating lahat. Ito ay magandang booster, detoxifier, at fat burner. Meron din itong beneficial microorganisms na maganda para sa katawan mo. Simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Mineral plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Pampatulog natin to. Pampatulog nating lahat. Available sa the BBC Card. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Also available Doc F Mixed Capsule. The Natural Sex Enhancer. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. And Doc F Mixed Herbal Coffee para iwas constipation. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Bixi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Mark Villar. Mga tugang, balik po kita sa programang Aramon Yato. Kunyang pong aldaw, 11:42 in the morning. And nakakaulay po niya tungon yan, mga tugang, si Dr. Lita Ago. Ha? Angel? Sinong kausap natin? This is in connection, mga tugang, sa naresibi na rekonosimiento hali po sa siyudad ng Legazpi, asin po dyan sa museo, dahil po duman kay, sa pagtawning honra kay Dr. Damasceno Hamir Ago. Ayan. Nasa linya po si
Dr. Lita Ago, ang presidente po ng Ago Medical and Educational Center para magpaabot po ng mensahe sa mga kababayan niya to in connection kaning award na na-receive para po kay Dr. Damasino Ago. Hello Doc, good morning. Hi, good morning. Good morning po. Long time no hear kitang do. Opo. Yeah. Opo. Doc, ano po tabi? Happy Bataan Day. Yes, sir. Yes, ma'am. Opo, ano po tabi ang masasabi ta digdi sa naging lakdang kang city government to recognize and then tawaning honor si Dr. Damasino Ago sa parte man kan sa iyang naging kontribusyon sa midlado ng medisina sa pagdagos na pag-uspaw po kan Legazpi. Salamat po, sir. Today, I'd like to thank DCGB for giving me the opportunity to talk to you. Mm-hmm. Dr. Ago, one of those, was given a posthumous award for the standing citizens of the who were able to achieve the establish a certain work during even the liberation time. My father was here since 1935. Halos po siya sa Cavite, kinuha po siya sa Milwaukee Hospital, mga health mission na po pioneer hospitals before the war. He worked as a resident and able to be part of the hospital that especially sa community, nagkataon siya katabang of the different at different substance. The medical, so he has a community doctor, tinatawag na doctor to the pari, tagal na po. So after the war, palis na yung mga, he was asked to continue the work. So he's Ago Hospital, then later on, they established a school, Ago Medical and Education, and the big the medicine. So di sa tu papasalamat sa state and together or on tayo, they were given part. So kung Dr. Ago that school is the achievement that has been going on. Yes. Ayan. Doc, ano po ang tumatak sa imo na karakter ni Dr. Damasino Ago na para mas lalong mapalago yan na sa iyang pinunan tabi years ago? Well, he was a Christian, for one. He was kumbaga talented doctor. Kaya pinadala the College of Medicine. And he has a kaputang, the healer, the teacher. So, ang sabi is God heals Christians. Ayun. Okay po. Doc, salamaton po maritabi sa imo po na pagpaunlak sa samuya na maipaabot mo sa imong na mensahe sa mga kababayan nato. And keep safe po tabi and good luck po sa mga undertakings. Aram ko na kadakol pa na mga magiginibo po sa indo pong pinunan ni Dr. Ago.
Salamat po. Ayun, okay. Napuputo lang linya ni Dr. Ago. Matugang Dr. Lita Ago, ang presidente po kang AMEC, BCCM. Okay? O bueno, mga tugang, duman po sa mga kababayan niya to, ano ngayon, Radyo Balagon? Kasi kami nagpapasalamat man kami, mga tugang, sa lakdang ni Mayor Rosal, asin po sa kang Museo de Legazpi sa pagtaupo ning honra, pagrekonosir kay Sir George Bayona, ang founding father, mga tugang kang PBN Broadcasting Network Incorporated, DCGB in particular, sa pagpursigi na maitindog ang kainut-inuting radyo, mga tugang sa Albay, Legazpi, most especially, ito po na para madara niya ang mga pangyayari naman sa Manila because kaito, nadadangog di mga ingaw-ingaw sa nakang mga istasyon sa Manila. So ginibo ni Sir George, dahil may adal man sang electronics na may background sang electronics, guminibo po ng pinakang enot na cable radio in the Philippines. Yan po tabi ang Radyo Balagon. So inanap ko ini na documentary with Sir George during the 50th anniversary kang DCG, kang PBN, That was, pinang taon na, 12 years ago. Marita nahanap ko pa. So, kinuha ko po sa caption kung ano ang gustong sabihin kayo ng Radyo Balagon, and diyan po nagpuan ng DCGB. Dagon tatabi. 1958, ang Legazpi was still very dry. Walang entertainment, walang magpunta ng mga tao. So, nabubida sa mga huring-huring na sa nakamuradyo hal sa Manila. So, na-inspire ako na magbugtaki sa rong entertainment, public service, public information. Naisip ko, tamayada located sa data electronics, ining pipe broadcasting, sa rong klaseng broadcasting na ang padalagan sa alambre. It's through the wire. So, parang magkaigwang entertainment ang tao sa Legazpi. So we put up the Bicol Wire Broadcasting System that is through the wire and connected to the subscriber with a speaker and volume control. We give them good broadcasting just like a radio station. We have drama, we have news, we have public information, and we have entertainment. A complete set of true radio broadcasting station that gives entertainment to people. And we were able to come up with the subscribers of more than 3,000. That is through Legazpi, Daraga, and Tabaco. Since then, people were claiming that why don't you just put up a radio station? Anyway, our broadcast is better than the broadcasting in Manila. So that inspired us, and we applied for a franchise. Prime purpose is still to give entertainment, public service, public information, and through the radio, we now bring the people closer to the government. We come up with public service program, and then government personnel come for an interview and bring also the government people. One of our priorities during calamities, we are always there. We are on the reach out. When there is calamities, we personally go out and help people. We help and we cater to their needs and also call people for donations to people who are suffering from any calamities. And it was very successful. And anytime we call for donations, many came in to supporting to all these people who are caused by driven to calamities. Magatugang yan po, tabi, ang samuya pong founding father, the chairman ng PBN Broadcasting Network, nagpuon kay ni po na Luman Ronald, Radyo Balagon, the first cable radio station in the Philippines. Diyan nagpuon ang kable, ang cable. Dahil pa piguro ng cable, ligwa na because of Sir George. And then, imagine nakakonektar sinda Legazpi, Daraga, and Angas Tabaco. Di ba?
hanggang sa nagkigo na po itong may transmitter na, yung DCGB na mundag na. Iyo. So, that's this one. And salamat po Sir George. And siyempre kay Ma'am Brenda sa opportunity na kami makapag-serve man maging parte. And tama itong pagsasabi ni Sir George, no? Na bringing the government closer to the people. Pun kayo sa good mo yan. Pagabot sa calamities, mga tugang talagang yaon na natindog po ang DCGB. Di ba? Para gabayan, as in, magiyahan ng mga kababayan niya to, maging katuwang, in kaso man nagkaigo ng mga rimalaso. So sa Indo po gabos na mga tagabantabay niya mo, iyan po pigaalay mi sa Indo po gabos sa Lamato na maray. And hanggang sa mga masunod pang mga henerasyon, mga tugang, ang DCGB magpapadagos po na magsisilbi para po sa Indo. Iyo, salamatan po maray. Okay? So yan, tabi, anong yung award na receive ko sa hapon, kasudma ni na EVP Glenn, at saka ni VP Henry Maseda, pagkatapos ni Boss Art Nausia. Yan, ako doon si Boss Art. Okay? So kina Sir Dar, salamaton, pagkatapos salamat man mga tugang kay Mayor Noel Rosalasin sa bilog na mga opisyalis po kan Legazpi. Okay? Yan. Ako tabi Papamar, nagimatang ko DCGB na. Sabi ni Joel Vilado, Barameda. Alright? So yan po tabi ang mga additional niya to ng mga information. Diyos maraming aldaw tabi sa Indo dyan. Migo, nata dain na po nagtatanong ang DCGB apps nindok. Anong nangyari? Si Lo Arthur Escobar nasa Saudi ito eh. Nasa Saudi ito. Good morning kay Primo Bea Bilangel. Ayan, okay. So yan po tabi mga tugang. Kaso hapon, hali kami sa Anislag. Nagdumang kami sa Longabelas Kalikasan Farm. And we talk with the owner. Tapos so, mga miyembro kan Lakay Group. Sila sa mga grupo na nagtatarabang, mga tugang para mas dakulan maturuan na mag-involve sa organic farming. And may inintroduce si Ronald na bago yung paggamit mga tugang kang bamboo sa construction nin mga buildings. Yugununon mo nagdawod sinda na ang bamboo mga tugang matibay. Pero may teknolohiya po ngunyan. Ginagamit sa Vietnam, sa Indonesia, sa Bali, sa Thailand. Pigtitreat naaltanganing da ibukbukon tulos. Ayan, kaya tama-tama man yung dinner na magpatanam ka makang kawayang tinik. Diba? Yung marurugi. Yan ang pinaka-the best, no? Nagibuhon. And ano mo, duman sa Vietnam, kan matawang kami ng opportunity kang network na makaduman, duman mo mailing nald na talagang pigamit ninda yan into utensils, pigamit na ginibong mga bowl, bakusan ang pangarong di sa tuya pati, ang style, pakapaluda, kikana na, duman sa indadae, kikure muna hanggang sa kaning maghaloy. And ang sabi, kang mga amigo to, sina Alvin, na iyo pa nag-introduce kani dyan sa Lakay, kang teknolohiya manungod po dyan sa paggamit kang bamboo sa paggibo ng mga construction. Actually, gawa na sindang prototype na paggibo dyan sa tabako, no? Sa mga ano rin, pasyar ito ni Padre Mungway para mahiling man sa Facebook what is happening, no? Ngani na mas madarami ang first-hand information na, pwede pala. Because in Vietnam kami, nahiling mismo na yung bamboo, ginibong bowl, ginibong kutsara. Yung bowl patinal, dahil mauna-una, ito palan, bamboo, malapor sila na pagilingon, pinintura na. Pero yung process ang matindi. Tapos na i-cure, binala. Pakabala, inalis sa matagas, may inagyan siya ng makina eh. Tapos, manipis na, malinig. Piglulukot nila ito na. Nalukot man nagkibilog. Tapos pasadit. Hanggang sa makabilog ng bilog. Tapos kikag sa ormahan. Tindi ba? Pagkag sa ormahan, pero siyempre, pigamit siya ng gluka ito. Pagkag sa ormahan, iurma. Kang maurma ng baul na, pipa taririk naman, pigamitin kay Ardabis para luminig. Pagkatapos ka ito, saka napipinturan, matindi
Duman talaga gamit ni Dagabus yan. Pati na bambo na uring, ginamit. Pang-sup-sup ka mga lawas sa lawas mo na may mga tubig-tubig, yung pigamit. Tapos yung tuwalya na may bambo, abaan na. Pagpahida mo, maratulos. Di ba? O, yan, yung kadakol po na sana makabot yung digdi, magamit na yan. And then, parang back to the basics kita. Kasi baka umabot ang panahon, dahil sa naubos na ang kamimina, wala nang bakal. O, di balik kita sa bambo. Ano na, and tama yung lakay, nagigibo na po kaning paagi na may introduce iyan. Nagkakaigwa na yung mga workshop naman sa Longabella, and nahiling to na po ang mga sistema. So, from time to time, sa muya po na papasyalan ni Father Momoy para ma-update ka mo, it's so inspiring na may mga sino po ng mga tao na nagsisikap na makagibo po ng siring. Pero kayong pagpadakulaan ng nganit, bakuna sa funds, bakuna sa mga kadagatan ko di, vertical. Pwede mo sanang nasa drawer sa nasuanit. Jugong mo na ang sarong nganit pala minaabot yung sarong kilo. 1 kilo of nganit is 1,200. Yung ganoon ba? Baka lang mong 250, padakulaan mo hanggang mga 20 to 25 days, pwede mo nang anihon. Sa Indo ka, boss. Thank you! Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis